Ligoa Hello Pledge mga Scam. Packers, for today's video, pupunta ako sa Naperville sa Hello Kitty Cafe Truck. Ano, kasi favorite ng Packers na yan, no? Kasi stress nga siya, kasi nga, na-scam ng Ligo app. You know what happened? After ko mag-invest sa Ligo app, bigla naman siya nag-close. Sinara ang PH region at US region. So, eto na nga, no, na-stress na ako. Di ayan, maghahanap ng paglilibang-libangan. Eh di ngayon, nakita ko si Hello Kitty. So, yan, punta muna doon para naman makatanggal ng stress. Kahit pa paano, siya na lang nagpapasaya sa akin. Malapit na guys. Ayun na. Sana may papala, no? So, ayun na nga. After niya, ayun na. Hello, Fox. Share ang haba ng pila, guys. Ano na yan? Bigo na naman ang Packers nyo. Ang haba ng pila. Mga 20 years pa bago maubos yung mga yan. So, yun nga. So, nag-decide ako na umuwi na lang. Ay, Pogi. Ay, grabe. Ayan, lakad-lakad yan. Macho yan. Packers nyo, macho. Pak. Bye-bye, Hello Kitty. So, ayun na nga. Pauwi na, no? Ay, Mario. So, uwi na kami. Kaya lang, napag-usapan namin na kakain na lang muna kami sa Minihin kasi nagpa-crave ako ng chicken feet. Dahil sa hayop na ligo na yan, ligo out na yan. Huwag niyo i-download guys kasi baka mas scam lang din kayo.